Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Junri. Taong 1981, Maragusan, Davao. Itong mga panahong ito, kasalukuyang wala pang trabaho itong si Junri. Ang nagiging pampalipas oras niya noon ay ang pagbabantay sa baryo kasama ang kanyang mga barkada. Barkadistang tao itong si Junri. Kahit saang lugar siguro meron yung kakilala. Palagi din itong sumasama sa mga gimikan sa kabila ng mga responsibilidad nito sa kanyang mga magulang. Bagaman maraming beses na siyang dinisiplina ng kanyang ama, hindi pa rin ito sapat para magtanda siya. Paulit-ulit na niyang naranasang isilid sa sako at palayasin sa kanila, subalit hindi talaga siya natitinag. Dahil sa katigasan ng kanyang ulo, napilitan na ang kanyang mga magulang na talikuran siya. Sa lahat ng responsibilidad nito sa kanya, ay hindi na nito ginagampanan sa paniniwalang baka yun na lamang ang nag-iisang paraan upang siya ay magtanda. Sa paglipas ng maraming taong kasama niya ang kanyang barkada, natutunan na niya ang lahat ng iligal na gawain. Magnakaw, gumamit ng mga ipinagbabawal na gamot, at kung ano-ano pang bisyo na sa akala niyang tama. Madalang na din ang pag-uwi niya sa kanilang tahanan sa kadahilanang meron na din siyang tinutuluyan. Bagaman malayo na siya sa kanyang pamilya, nagagawa pa rin itong malaman ang tungkol sa kanyang ginagawa. Nang dumating na sa puntong nasangkot na itong si Junri sa isang krimen, nagpasya na ang kanyang ama na siya ay paslangin. Masakit man sa loob nitong gawin ang ganoong bagay, lubos siyang naniniwala na yun na lamang ang paraan upang mapagbayaran niya ang kanyang mga kasalanan. Matapos nitong mabalitaan ang kanyang pagkakakulong, gumawa na yun ng hakbang upang magkaroon ng impormasyon ukol sa kanyang kinaroroonan. Lingid sa kaalaman ng mga taong nakakakilala sa kanila, itong ama niya ay nagtataglay ng kakaibang dugo sa katawan. Isang hapon, habang nag-uusap sila ng kanyang asawa sa kanilang tahanan, ipinagtapat na nito ang nais nitong gawin sa kanilang anak at sa mga barkada nitong may mas malalim na kaugnayan dito. Ayon sa kanyang ama, nais na niyang patahimikin itong si Junri sa kadahilanang masyado ng malaki ang kahihiyang ibinibigay nito sa kanilang pamilya. Mariin din itong pinanindigan na hindi na magbabago ang desisyon nito kahit ano pa ang gawin ng kanyang asawa. Matapos naman yung marinig ng kanyang ina, umiyak lang naman yun sa harapan ng kanyang asawa habang nananatiling tahimik. Minabuti nitong wag na doong makipagtalo, gawa ng alam na niya kung ano ang kahahantungan nito. Ipagpaumanhin ninyo ang pasya kong ito. Subalit iyo din sanang maisip kung ano mabuting kahahantungan ng pasya ko para sa pamilya natin. Meron pa tayong 2 anak na dapat ingatan. Sisiguraduhin natin na hindi sila magagaya sa kanilang kapatid. Wika ng ama ni Junri. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsipat nito sa kanyang 2 batang anak na kasalukuyang naglalaro. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti na nitong maglakad papalapit sa presintong kinaroroonan ng kanyang anak. Sa pagdating niya sa lugar na yon, bumungad sa kanya ang mga bantay ng bilibid na kasalukuyang nagmamasid sa paligid. Ang iilan sa mga ito, abalang-abala sa pagpapasok ng mga dalaw sa kulungan. Nang masipat na niya ang mga kaganapan, minabuti na niyang pumasok para tingnan ang kanyang anak. Sa pagbagtas niya ng daan, ramdam na ramdam niya sa kanyang katawan ng galit kay Junri. Kahit may mga pagkakataong bumabalik sa kanyang isipan kung papaano nila yun pinalaki,
hindi ito sapat upang magbago ang kanyang isip. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang marating na niya ang silid nito, bumungad sa kanyang mga mata ang anak niyang tulalang nakaupo sa isang sulok. Wala yung kasama, gawa ng nasa ibang selda rin ang mga barkada nitong nadakip. O ano? Kumusta ang buhay ng isang bilanggo? Nagsisisi ka na ba sa mga ginawa mo? Ilang beses ka na namin pinagsabihan ngunit hindi ka nakinig. Akala mo ba matutulungan ka ng mga yan sa tuwing magigipit ka? Tingnan mo nga ang sarili mo. Sinong kabarkada mong bumisita sa iyo rito? Wika ng kanyang ama, paghawak nito sa makapal na rehas ng selda. Nang marinig naman ni Junri ang sinabi nito, dahan-dahan naman siyang tumayo habang patuloy na nakatitig sa kanyang ama. Kahit hindi pa man niya ipagtapat ang kahihiyang nararamdaman niya, kusa itong bumabakas sa kanyang pagmumuka. Matapos nitong makalapit sa kanilang padre de pamilya, yumuko lang naman ito habang palihim na humihikbi. Sa puntong yon, muli na namang naramdaman ng kanyang ama ang awa para sa anak nitong pariwara. Pasensya na kayo, Tay. Nadala lang naman ako sa impluwensya nila eh. Huwag niyo akong alalahanin. Ayos lang ako rito. Ano man ang pagkakasala ko, taos puso ko itong tatanggapin. Ang sa akin lang, huwag niyo sanang pagbuntungan ng galit ang aking mga kaibigang nasa labas. Sagot naman ni Junri sa kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, mas lalong umapoy sa galit ang kanyang ama. Pagpalo nito ng rehas ng selda, agad din naman yung tumalikod habang sumasagot sa kanya ng, Pasensya ka na rin anak, pero kailangan ko mapagbayad ang gumawa nito sa'yo. Akala ko kaya kong kunin ang buhay mo, pero nagkamali ako. Hayaan mong sila magsilbing alay para mapatawad ka sa iyong pagkakasala. Matapos naman itong magsalita, agad din naman yung lumabas sa kulungang yon. Magmula noon, hindi na nasilayan ni Junri ang kanyang ama na bumisita sa kanya. Wala naman siyang magagawa sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na matagal na siyang itinakwil ng sarili niyang pamilya. Lumipas ang araw na yon, walang ibang ginawa ang kanyang ama kundi hanapin ang iilan sa mga kaibigan niya. Sa tulong ng mga kakilala nito, nagawa nitong matunton ang kinaroroonan ng mga binatilyo. Halos ilang linggo niya din itong pinagmanmanan bago siya maglunsad ng plano. Sa pagsapit ng huling araw ng buwan, doon ay isinagawa ng kanyang ama ang binabalak nito. Pagtalikod ng araw sa kalupaan, bumungad sa kalangitan ang bilog na buwan. Yun ang hinihintay nitong pagkakataon para matagumpay na malunsad ang kanyang binabalak. Habang napakatahimik ng paligid, taimtim namang nakatingala sa buwan ng ama nitong si Junri. Dahan-dahan yun nagpapahid ng langis sa katawan habang nagbabanggit ng mga lihim na karunungan. Makalipas pa ang ilang minuto, sa pag-alulungan ng mga aso, unti-unti nang nagpalit anyo ang katawan nito. Pagpula ng mga mata nito, doon umusli ang kanyang matatalas na mga pangil. Matapos yan, nanlilisik naman ang mga mata nitong nakatitig sa bahay ng mga binatilyo habang patuloy na nag-aangil. Pagbabayaran yung ginawa ninyo sa anak ko. Wika ng ama ni Junri. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung naglaho sa kadiliman. Sa paglapit nito sa dingding ng kubo, gumawa yun ng ingay na animoy gumagaya sa tunog ng baboy at iba't ibang uri ng insekto. Nag-umpisa na din yung magparamdam sa pamamagitan ng pagkarit ng kuko nito sa dingding na yon. Maya-maya pa, nang marating na ng kanyang ama ang entradang pinto ng kubo,
Kumatok ito ng 3 beses na siyang naging sanhi upang mapukaw ang pansin ng mga taong nagpapahinga sa loob nito. Halos inabot lang yon ng 3 minuto nang masipat niya ang pagbukas ng pinto. Matapos siyang buksan ng isang binatilyo, labis-labis naman ang pagtataka nito nang wala siyang madatnang tao sa labas. Naglibot pa yon ng 2 beses sa bakuran nito, subalit bigo nitong makita ang ama ni Junri. Nang mapagtanto ng binata na wala namang tao, agad naman yung pumasok sa loob para magpahinga. Dahil sa ginawa nito, muli na naman siyang kumatok upang takutin ang mga taong nasa loob. 10 beses niya yung inulit na siyang naging sanhi upang maalarma ang mga taong kanyang pinaparamdaman. Nang dumating na sa puntong hindi na nito maatim ang kanyang ginagawa, nagdesisyon na ang mga taong yon na kumuha ng kanilang mga armas at sabay-sabay na lumabas. Bitbit ang kanilang mga pistola at mahahabang baril, buong tapang yung umikot sa kanilang pamamahay habang patuloy na sumisigaw. Sino yan? Kung wala kang magandang gagawin, magpatulog ka na lang! Wika ng isa sa mga ito. Hindi pa yun nakontento. Nagpaputok pa yun ng baril upang sindakin ng nilalang na nakikipaglaro sa kanila. Matapos namang marinig ng ama ni Junri ang sinabi nito, hindi pa rin siya nagpatinag. Gaano man kapanganib ang mga taong yon, nananatili pa rin siyang pursigido na maipaghigante ang nasayang na buhay ng kanyang anak. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mapagtanto ng mga binata na wala namang banta, minabuti ng mga itong bumalik sa loob ng kubo. Pagpatay nito ng gasera, dahan-dahan naman siyang umusad papalapit sa dingding, malapit sa may kusina. Napakatahimik ng paligid. Tanging ang kanyang hininga na lamang ang kanyang naririnig. Paglangit-ngit ng pinto dahil sa kanyang ginawang pagtulak dito, maigi naman niyang pinakiramdaman ng mga susunod na hakbang ng mga binatilyo. Bagaman binabalot ng kadiliman ang kabuuan ng tahanan, kitang-kita ng ama ni Junri kung ano ang ginagawa nito. Kung hindi niyo kasi na itatanong, ordinaryo na lamang sa mga aswang ang magkaroon ng napakatalas na paningin kapag hating gabi. Kaya nilang marinig ang paglipad ng mga kulisap, ultimo ang pagsapot ng gagamba sa mga biktima nito. May kakayahan din ang kanilang mga matang makakita sa likod ng anumang dahon na nakabara sa daraanan nila. Dahil sa ganoon nilang abilidad, kung kaya't mas mainam na gawa sa konkretong materyales ang bahay. Wala kasing kakayahan ng mga aswang na makasilay sa likod ng mga tipak ng bato na siyang magpapahirap sa kanilang magmanman sa loob ng bahay ng mga ordinaryong tao. Matapos mabuksan ng ama ni Junri ang pinto, mabilisan naman siyang pumasok dito. Upang hindi siya matunugan ng kanyang mga kalaban, minabuti niyang ikubli ang kanyang katawan sa dilim. Pagbigkas niya ng mga buhay na salita at pagpahid niya ng langis sa kanyang katawan, biglang nangitim ang kanyang mga mata at halos hindi na siya maaninag sa kalaliman ng gabi. Nawala din ang anumang ingay na maaaring likhain ng kanyang paggalaw, kung kaya't naging madali na lamang para sa kanya na mapuntahan ang kinaroroonan ng mga binata. Habang gumagapang siya sa bubong ng bahay, kitang-kita niya ang mga taong maiging nakikiramdam at nagbabantay. Bitbit pa noon ng mga binatilyo ang kanilang mga armas, subalit nasisiguro niyang wala itong magagawa sa kanyang pag-atake. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, doon na nakahanap ng pagkakataon itong ama ni Junri na sumugod nang masipat niya ang isa sa mga binata na ibinaba ang hawak nitong armas. Nagkataon ding natutulog na ang mga kasama nito, kaya namay agad naman niya yung sinunggaban at walang habas na pinagbabalibag.
Inilayo niya din sa mga binatang yon ang mga hawak nitong barel upang hindi na siya malagay sa alanganin. Matapos niya yung gawin, bigla naman siyang napaatras nang masipat niya ang isa sa mga binatilyo na meron pang hawak na armas. Pagtutok nito ng baril sa kanyang ulo, agad naman itong kinalabit ang gatilyo. Subalit, bago pa man siya matamaan ng bala nito, nagawa na niya yung mailagan. Pagsilay niyang halos kumapapayon sa dilim, hindi na siya nag-alangang sunggaban ito, sabay unday ng saksak sa dibdib. Pagtagos ng kanyang matatalas na kuko sa katawan ng binata, napahinga na lamang yun ng malalim habang unti-unting humahawak sa kanyang bisig. Sino ka? Tanong nito bago tuluyang bawian ng buhay. Nang marinig naman yon ng ama ni Junri, umangi lang naman ito sabay balibag sa naghihingalong katawan ng binata. Matapos niya yung gawin, agad naman niyang tinalian ang iba pa nitong mga kasama sabay kaladkad papalayo sa bahay na yon. Tinahak niya ang pinakamalayong lupain sa kanilang baryo upang maipataw sa mga ito ang parusang nararapat sa paningin niya. Dahil sa kakayahan ng ama ni Junri na makapaglakbay ng napakabilis, kung kaya't bago pa man sumapit ang hating gabi, nagawa na niyang marating ang lugar na yon. Nang mapagtanto niyang bihira na lamang doong magawi ang mga ordinaryong tao, nagpasya siyang humanap ng puno sa madilim na parte ng gubat upang doon na lamang ibitin ang mga dala niyang binata. Matapos niya itong gawin, minabuti niyang magpahinga hanggang umaga. Ang naging pantawid gutom niya ay ang katawan ng binatang pinatay niya sa bahay ng mga ito. Sa pagsapit ng umaga, bumungad sa mga binatang yon ang ama ni Junri na nasa harapan ng kasama nilang halos maagnas na. Pagsilay nila dito, agad naman sila doong humingi ng tulong, subalit hindi sila nito pinakinggan. Nanatiling nakatitig lang sa kanila ang ama ng kanilang kaibigan at walang nararamdamang kahit ano para sa kanilang grupo. Sa pagtayo nito, halos magmakaawa na ang iilan sa kanila na sila'y pababain sa puno. Manong, sino ho ba kayo? Nasaan ho kami? Pakiusap ho, pababain niyo na kami rito. Wala naman kaming ginagawang mali sa inyo Pagmamakaawa ng isang binata. Nang marinig naman yon ng ama ni Junri, harapan nitong dinura ang buto ng kanilang kasama sabay sagot ng, Anong wala? Huwag mong sabihin hindi niyo ko kilala. Di ba kaibigan niyo ang anak ko? Ba't hindi niyo siya binibisita sa bilangguan? Matapos niyo siyang pakinabangan, tatalikuran niyo na lang ng basta-basta. Tapatan din niyang inilahad sa mga ito kung gaano kabigat ang nararamdaman niyang galit sa mga ito. Inilahad din ng ama ni Junri, yun na ang huli nilang araw na mabubuhay sa mundo. Matapos namang marinig ng mga binatilyo ang kanyang sinabi, mas lalo pa yung nagwala sa pagbabaka sakaling magagawa pa nilang makatakas sa mga kamay nito. Pero dahil sa tibay ng taling nakapulupot sa kanilang mga paa, kung kaya't naging imposible ang mga iniisip nila. Nang mapagtanto ng mga binatilyo na wala na silang magagawa, sinubukan nilang daanin sa santong usapan. Akala nila mabibilog nila ang aswang, ngunit nagkamali sila. Kinahapunan, habang dahan-dahan nang lumulubog ang araw, kitang-kita ng mga binata kung papaano gawin ng ama ni Junri ang ritual sa pagpapalit ng anyo. Pagpahid nito ng langis sa katawan, tumingin yun sa kalangitan habang nag-uusal. Matapos yan, doon na nila nasilayan ang paghaba ng mga buhok nito sa katawan na hindi naglaon sinundan na din ng pagsiuslian ng mga pangil at mga matatalas na kuko. Pagharap nito sa kanila,
Doon nila nasilayan ang isang nilalang na bagong-bago sa kanilang mga mata. Dala ng kanilang takot at pagkasindak, lahat sila ay natigalpo kahit mariing sinasabi ng kanilang utak na magpumilit tumakas sa lugar na yon. Makalipas lamang ang ilang minuto, paglapit sa kanila ng ama ni Junri, walang pagdadalawang isip naman itong ginawa ang naiisip nitong kaparusahan para sa mga binata. Una niyang ipinakita rito ay kung papaano niya balata ng buhay ang isa sa mga kasama nito. Matapos niya yung gawin, kumuha siya ng isang patpat at walang habas yung pinagpapapalo. Dinukot niya din ang dalawa nitong mata nang sa gayoy mas maramdaman pa ng binata ang galit niya. Maya-maya pa, paulit-ulit naman niya yung binugbog hanggang sa bumauna sa dibdib nito ang kanyang mga kamao. Nang masipat niyang nag-aagaw buhay na ang binatang yon, doon niya na yon ginilita ng leeg. Habang tumutulo sa lupa ang dugo nito, para yung manok na nagpupumilit kumawala kahit alam nitong nalalapit na ang wakas ng kanyang buhay. Sa pagkaubos ng dugo nito sa katawan, dahan-dahan na din yung umunat, hudyat ng nalalapit nitong kamatayan. Bago yun bawian ng hininga, isinunod na niya ang iba pa nitong mga kasama. Sa loob ng isang gabi, walang sawa niya yung pinahirapan hanggang sa makaramdam na siya ng kakontentuhan sa kanyang katawan. Pasensya na kayo, hindi ko nababanggitin ang mga susunod na ginawa ng ama ni Junri sa kadahilan ng masyado na itong brutal para isipin. Ang iilan pa kasi nitong ginawa ay yung tipong sa palabas na lamang natin makikita. Basta, isipin niyo na lang ang mga brutal na maaaring gawin ng isang tao sa kapwa nito. Sa pagsapit ng umaga, isa-isa naman niyang inilibing ang mga bangkay sa ilalim mismo ng puno. Yung mga nagkalat na dugo sa paligid, tinabunan niya ng maigi upang masigurong wala nang makakaalam sa mga pangyayaring naganap sa lugar na yon. Matapos itong maisakatuparan ng ama ni Junri, tanging ang mga damo na lamang at puno sa lugar ang nagsisilbing sakse sa mga nangyari. Sa pagbalik niya sa kanilang baryo, dali-dali naman siyang umuwi para magpahinga at para makapagpalit ng damit. Nang medyo manumbalik na ang lakas sa kanyang katawan, muli niyang binisita ang kanyang anak sa bilangguan. Pagdating niya sa selda nito, nasipat niya yung tulalang nakaupo sa sulok. Pansin din niya ang pangangayayat ng katawan nito, indikasyon na hindi yun gaanong kumakain. Jinri anak, ayos ka lang ba? Huwag mo nang isipin ang mga nangyari sa'yo. Hayaan mo, hihintayin ka naming makalabas dito. Pasalamat ka sa iyong ina dahil kahit gaano pa man kawalang yaang yung ginawa, hindi ka pa rin natitiis. Naway sa paglabas mo dito, tuluyan ka nang magbago. Sino pa ba ang tutulong sa'yo kundi kaming pamilya mo? Wika ng kanyang ama. Dagdag pa nito na habang nasa bilangguan siya, pag-isipan at pagsisihan niyang maigi ang mga bagay na kanyang ginawa. Mangako din siya sa Diyos na kapag nakalaya na siya, magiging mabuti na siyang tao para sa lipunan. Nang marinig naman ni Junri ang sinabi nito, kahit papaano nagkaroon siya ng pag-asa sa kanyang sarili. Buong akala niya kasi tuluyan na siya nitong kinalimutan dahil sa mga bagay na kanyang ginawa. Dahil sa sinabi ng kanyang ama, mas lalo pa siyang nagkaroon ng rason para ipagpatuloy ang kanyang buhay. Mahaba-haba man ang panahon ng kanyang pagsisisi, naging matatag siya alang-alang sa pamilyang naghihintay sa kanya. Sa tulong at suporta din ng kanyang pamilya, kung kaya't hindi niya namalayan ang mabilis na pagtakbo ng panahon. Halos pakiramdam ni Junri, ilang buwan lang noon ang dumaan kahit 4 na taon ang kanyang kaparusahan.
Sa paglaya niya, naging mainit naman ang pagtanggap ng baryo nila sa kanya. Namuhay siya kasama ng kanyang pamilya sa halos humigit 1 dekada. Sa pagtanda ng kanyang ama, doon niya napag-alaman ang ginawa nito sa kanyang mga kaibigan. Ni katiting nagalit dahil sa ginawa nito, wala siyang naramdaman sa kadahilan ng bago siya tuluyang nakulong. Kitang-kita niya kung papaano siya kutsain ng mga taong minsan niyang itinuring na mga kapatid. Pero alam niyo ba, magmula noong nalaman ni Junri ang pangyayaring yon, mas lalo niya pang naunawaan ang pagmamahal at paghihigante ng isang ama na inapi ng mga kaibigan nito. Ngunit, medyo kinakabahan at nakakaramdam ng takot itong si Junri kapag sumasapit ang kabilugan ng buwan. Okay, opinion ko sa kwento. Ito yung isang example na sinasabi ko sa inyo na hindi porket anak ng aswang, automatic agad tiyanak. Kasi yung nakaraan nating kwento, yung kahapon, yung anak ng tiyanak. Diba kapag panganak ng babaeng aswang dun sa sa anak nila, tiyanak na. Ibig sabihin nun, siguro talagang namatay yung bata na yun tapos pinilit buhayin ng nanay niya. Well, kahapon naman ang kwento yun, pagpaliban na natin yun. Pero ang pinupoint ko kasi dito, hindi porket nanay o tatay ay aswang, automatic tiyanak yung anak o di kaya aswang kaagad. Kasi si Junri, ordinaryong tao lang naman eh. Kahit pansinin nyo, kahit paulit-ulitin nyo yung kwento, wala namang binanggit na tungkol sa lahi nila na lahat sila aswang. Yung tatay niya lang siguro, yung tatay niya may alam sa pag-iiba ng anyo o may mga ritual siyang nalalaman para palakasin yung katawan niya. Kumbaga, yung lagpas na sa lakas ng isang ordinaryong tao. Kaso nga lang, nag-iiba siya eh. Nagpapalit siya ng form. So, consider natin to na isang aswang. Hindi na lang siguro sinabi ko anong lahi. Pero, ang pinagtataka ko lang, bakit sobra-sobra naman yung galit ng tatay niya sa mga kaibigan ni Junri? Nakulong lang si Junri, tas hindi nadalaw. Siguro, may ginawa tong sobrang tinding krimen, tas ang ginawa nilang sangkalan itong si Junri. Kasi, hindi naman papatay yung tatay nito na walang mabigat na dahilan eh. 'Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.